problem, my friend? Sorry. Parang silikin yun, yung silikin. Lawak, wala pa kanagal. Mahalang sa tol. Dagat sa batas ko itong games pa lang. Inis. Grabe naman itong ano. Philippines. Huli! Hirapan siya, ano? Hirapan siya. Zero, 2 minutes pa rin. Wala akong inaswag na. Ako yung may siraya. Sirain ko kayo. Tabi nyo na yung tito. Hindi mo rin yung mata, oh. Shot! Screen! Uy, look. Ay! Ayaw talaga. Laki niyan. Hindi pa sumot yan. Alam mo naman sa ba yun? Anchor breaker. Nice one! Ito para silang magkapatid tita. Nino? Magpinsan ba sila tita? Sino? Si Ronnie tapos si Baby Shark? Uy, lifting yun. Di mo yung kaya Ronnie yan tol. Ready na si Tyron. Ang daldal kanina sa ano eh. Tingnan natin.
Nakikita lang yun ang bata. Hindi pa nakikita lang nito eh. Si Raven nakatingin lang. Box out, Shaq! Wala. Not counted. Extended. Dapat. Proper din si Set. Ay! Tayo ng floater niya, tol. Parang silikin talaga to. Ay, sayang. Ano tol? Stop one. Kaya na dito yung favorite mo dito. Dito pa. Nahihiya ako sa akin. Siya type si Idol. Let's go, Idol! Malakas yan, tingnan mo. Uy! Napigilo! Ako, Tyron! Hindi alam gagawin. Wow! Nice D! Shock, run, shock! Ulit talaga ulit nila, no? Puyat lang yung 09 natin. Dapat yung sasabihan yan kay coach. Sa susunod. Sabay tingin kayo dito. Problem. Hindi na nakatayo si Coach. Mamaya yung salita tayo. Paano hindi yun kasi tumuloy naman ko? Wala pa naman. Sabi sa kanila. Benson, stadium na yan eh. Tyron, walang magawa.
Boom! Kaya nga eh. Ayaw rin. Super alat tol. Paparoni! Paparoni! Paparoni kasi yun. Ay, verticality. Uy, na-block ni Zerg. Lahat naman maalat eh. Traveling. Mix, mix. Mix, receive, tas tira ka. Tay, galaw, tay. Hands up! Tagal bumaba. Ay. Laki. Nice. Ang galing. Uy! Ay, sayang. Ayaw makinig kay Migs. Ang bagal bumaba. Nakakalit natin kasi Mix. Kaya nga. Ayaw bumaba eh. Ay. Nice one. Grabe si Baby Shark, tinutulak lang. Sana ma-shoot pareho. 7. Ay na yung daddy niya. Ay, ayun o. Dalawa yun. Doon nakita niya na gagana na yung makikita yung tamo. Nag-post pic siya eh. Naku, nice one. Green! Screen, Tyron! Ay! Tira mo na Mix! Mix! Nasa ko eh. Ganda na ng buwelo niya. Ay, shucks kasi. Ay, walang kumuha. Galing. Iron defense guy. Ay! Hindi pa ipinasok. Uy, Bert. Yung ibon sa rin muntik pa makakuha. Let's go, Shotty! Wala, ayan na si Shotty. Lalabasin na yun. Uy, labas yun, no? Tyron na! Tyron yung linabas. Go! Ayun.
abot. Taba pa. Kaldain mo. Mabiling. Oh, talaga naman. Dito yung score dito, parang iba din naman yung nangyayari dito. Tumadagdag nila, puro 3 tayo. Hindi, 8 na yan. Hindi na ba tayo sila nakaka-score eh? Sira yung ano nila. Grabe, ang laki. 2009 yan. Nakita niyo yung 2009, parang 2008 na yan eh. Laki oh. Grabe. Naging baby si Clark tsaka si Mig. Stop dribble mo, Clark! Pasok. Hindi ko nga alam eh. Galing. Yes. Di ba basketball? Kaya dapat wala sablay. Basketball nga eh. Ay, shucks. Defense. Naku, Clark, di mo man challenge. 29-30. Para sila yung first game. Ay, ang hina. Kaya kailangan pag ano, malakas kayo. Naku, Raven, nasa harapan. Dapat nasa ilalim. Wala man lang challenge. Travel. Hindi pa sinod. Wala pa din. Maalalim. Naguro kasi highlights sila eh. Kaya nga nila, ano eh. Kaya yan. Simple lang. Kaya mo, i-highlights natin yung mga ano nila dito. I-highlights natin. Backcourt. Ano ba?
palit nila 5-5 eh. Ang dami nila. Ang dami nila. Hindi sila mapapagod. Dami sila. Ito pinuscore niyo ba? Talaga. Pag na kayo nakascore pa yan sa ganyang laki-laki nyo. Pressure nyo na, Mix! Mix! Pressure! Bitan mo na, Mix! Very good. Sa kalaban pinasa. Travel. Ano? Foul. Pressure mo na yung Mix. Mix. Bayan kayo. Puyat pa more talaga. Careful. Why? Mix pa! Kaya mo yung Mix! Mismatch! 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 Just put the lead 23. Saber. Inshallah. Manulat ang mundo. Natalo. Pinagbibigyan lang tayo ng coach. Pag yan, dumikit, yung malalaki na naman papasok. Hindi pa nga strong 5 yun eh. Hindi. Pinagbibigyan lang tayo ng coach. Oh. Sayang. Ang cute ng number. Ano sa pangalan niya? Bakit wala silang apelyido? Birthday eh. Laban lang si Ashton Kenya.
Ayun dito. Dito ko kanina. Dito dito sa nice one, Shaq. Ulo to dito, Ligod. 2009, 9-11. Oo. Nakalaban natin sa Damson, yung malaki. 6 flat, 2011. Hindi pa kayo 6 flat. Nice one, Shaq. Hi, Raven. Kailang tingin eh. Kailang tingin ako eh. Tingin agad sa atin eh. Oh. Ayun kay ano, Dad.
Bang bang. Hey, 10 seconds. Wala, mag-slip yung gas mo. Ayaw nga po. Nagpulo ka po. Sa lane. Shot! Lucky shot ko birthday. Huwag ka pa iwan, Nick! Sipon, no? Nagbilihan ba dito? Nagbilihan? Wow. Ano ako dito sa Pasig City? Kamay pa yun. Parang nadadami tayo sa score. Kahit sampu lang. Pag sampuin kaya na yung mapulin. Iwala lang. Ito pang mamamaya dito. Eh no. Isa, ano na lang, ba't na lang sampu na? Ayun na, puro turnover na. Extra rice again. Ayan na. Eleven na lang. Kaya mo yun. Uli. Wala. Nice one. Good! Pagod na. Dali mo. Nice one, Raven! Oh, Tol. Kita hindi nyo naman gumagalaw yung score tita kasi. Wala na, inagda na, 11 na nga eh. Gulag mo si Doto eh. 9 lang nga dapat, 9 na lang dapat yung ano. Score. Diba? Yan na. Kasi mabait yung coach. Ganun tawag doon, respeto. Kasi alam niya, dehado tayo eh. Dahil malalaki yung mga player nila. Oo, mabait yung coach nila. Yung coach natin, problem eh. Kahit tapos na sa St. Stephen.
Wala namang ano kasi ipapalit tayo. Sino papalit mo? Pero di ba kailangan dito i-full press? Basta na gusto mo full press eh. Ano ang sinasabi ko? Yay! Arlan! Yay! Partida po, natanggalan ng sapatos. Isa pa! Ay, ako po. Ish, grabe. Kaya mo yun. Siyempre, nagis eh. Oh! Maluwag yung yung sapatos niya. Sige lang, Ben. Ano, di ba librang 21 yung gamit? Sino? Tayo ka lang. Nice one! Tabol na oh. 38. 6 na lang. Pinaas niyo malalaki. Tapos, next time out. Uy! Gaya, magaraya yung referee. Kung ganyan, magre-reklamo ako mamaya. Nice baby shark. Tangkad. Uy. Ay, nako. Galing. Pakatangkad ng batang yun. Uy, sayang. Ang laki. Walang umahabol, ang bagal. Ang laki. Grabe si Tyrone, baka ano. Anim na lang, tol. From 20 to 6. Grabe, bay. Layan. Kakalaki. Ang tangkad ng batang to. Grabe, oy. Mas malaki si Baby Shark. Tatalsik eh. Oo. Ay, bumangga. Uy! Lala na. Ready na siya sila eh. Papatambak muna daw po sa ulo, tapos babawi. Bigyan na ng lasa dyan eh. Uy! Alam mo, di mo nakita, Bun. Bun, di mo nakita yung ganito. Tagal sa labas dito eh, tagal sa labas. Maldo eh. Maldo rin yan. Liwa. Ayun na, puro may pan-TikTok na. Wala. Kanina pa nag-kinikis ito eh.
Uy, Riven anak, dahan-dahan. Ang lakas ng grip niya. Ball! Nice one! Ball na. No, pull. Wala. Opa! Inukuran eh. Come on! Hands up! Nice foul. Saan? Tuloy na, boy. Pwede na to sa akin. Pwedeng ganun pa rin kay Clark. Nice one. Ay, nako. Ay, nako. Puyat pa more. Puyat pa more, Lionel. Kaya nga tita, puyat pa mo. Kaya nakasabay yung bola. Yeah. Maghihiwalay talaga kayo. Hawak. Napapasok mga tiro nila. Hawakan. Problem. Yan problem. Big problem. Wala. Oh. Ihipan mo lang yun. Huwag mo na ihipan ka mo. Pag inihipan mo, papasok yan. Higupin ko. Oh, tita, papasok yan. Oh. Sabi kasing huwag eh. Hinihigop na kayo eh. Huwag mo lang tayo ginagawa. Papasok mga tiro nila. Sasalita ka. Oh. Brent. Bawi, Brent. Dami turnover. Kuha. Kuha. Ay, naku, walang nagre-rebound. Bibitak na, gutom na. Problem ng burger ko eh. Ayun na, binalik ulit si Raven. Easy. Tulak eh. Bawi, Brent. Bawi. Puro kakon yan eh. Malis ka na dyan. Ah! Ligoy pala yun eh. Foul. Anyi fish. Kaya kasi ba't ganun yung score? Di ko malaman kung ilan. 46. 46.50. Ano ka ba, Lionel?
Wala, sayang. Bitin. Get the ball. Ay, shucks. Talaga naman tayo, hoy. Nice Raven, anak. Takbo, anak. Push! Dahan-dahan. Ay, wala. Pato, anak. Ay! Naku, baby shark. Ay, daan na daan talaga. And one. Ayan na, nagsimula na naman yung Oh, ang gaganda nung exercise nung nasa ano, oh. Oy. Ang pogi talaga ni Mig. Ay! Dalawa na, ayaw sumot. Nice, Brent! Oh, yours! Go, Brent! Buti na lang. That's good, that's good. Galing, galing ng coach sa tabi ko, ah. Ay, isa na lang ang lamang. Basang basa. Kilalang kilala ang anak niya. Mag-stretching na kayo dun, oh. Sumama na kayo dun. Ang daming ano. Ay nako. Daddy, sa MOA pa lang. Yung mga mata niyan. Sila yun, okay namin dyan. Lalagyan ko ng tape yung mga mata nyo. Okay, okay lang yan. Wala nang problema tumingin, basta sa babae. O, ayun na nga mahirap. Shoot! Oh! Down! Foul, nice foul. Uy, ang init. Isang 3 points lang yun yan. Hindi nga kabisado yung court, hindi nakakatipin. Player ng last shot. Ayun, ginulat ang mundo. Secret weapon niya ng last shot eh. Hindi nga alam ko. Come on, get over ko. Lalaro pa ng paa. Nakatanggal lang naman yung sapatos. Laki ang kaso. Stress mo rin. Shoot, anak. Paso. Bang bang! Oh, galing. Kaya nga eh. Nice. Ang galing. Nakaabang lang kasi kayo eh. Mix, ang tagal kasi ng release. Kaya nga, bagal kay Mig ng release. Because! Bigay! Raven! Pakita, Raven!
Ang galing na depensa nila. Talaga naman ang anak ko. Ano ba? Galing! Diba? Sabi ko sa inyo babawi. 10 na ulit. Tataas, grabe. Pagod na. Tatangkad yun eh. Tama. Wala na, pagod na. Walang points. Ilang minutes yun. Galing pa sumot. Wag, andae. Magdala na lang kayo. Magdala ka na, magdala na. Nice friend. Travel na yata. Nice pass. Galing. Galing ng bata. Sige. Talikod-talikod lang yun.
12 na lang. Wala na.